Okay, so welcome back po sa ating YouTube channel. So sa video presentation na to guys, ang isi-share ko sa inyo ay single switch plus convenience outlet. Okay, so materials natin ay isang single switch, 3-pin na convenience outlet. Okay, so yan po yung ating wiringan. So ngayon guys, palatag na po tayo. So ito po yung ating main. Yan. Yan. Pisa na po tayo sa ating termination. Okay, so gaya ng sinabi ko guys, unahin natin yung neutral, no? Ito po yun. Yan. So dito natin ikabit yung ating convenience outlet. Okay? Ito po yun. Ito po yung ating main source guys ha. Itong pula at saka blue. So pag-connect natin yan. Diretso po yung ating pula na yan guys. Okay, so pag neutral, diretso po yan sa ating ilaw. Okay, so ito po yan guys. Kukonek natin dito sa ating convenience outlet. Ito po yung terminal ng convenience outlet guys. L, N. Ito naman yung ground. So hindi tayo naglagay ng ground dito guys, empty po ito yung ground natin. Okay, so ikabit natin yung blue and red. Okay, connect natin. So yung pula natin guys ay sa N. So nasa harap ang higpitan. Okay, so dito naman guys, yan. Okay. So ito po yung terminal ng single switch, common tsaka L1. So dito natin ilagay yung blue, common. Okay. At itong switch line guys, yan. Ito yung yellow. Yan. Ito yung switch line natin. So i-connect na rin natin. Okay. So tapos na po tayo guys. Okay, so unahin natin pagbalik yung ating outlet or convenience outlet. Okay? Yan. Okay, so kapitan na rin natin to. Okay, so ito guys, kabitan natin yung ating receptacle. Okay. Natin. Okay. So takpan na natin to guys. Yan. Okay.
At ibalik na natin itong ating receptacle. Okay, so tapos na po tayo sa ating wiring connection. Okay, so ayos yung ating wiring connection dito sa neutral. Okay, so ayos. So kabit na natin yung guys. Okay, so titesting na natin guys ha. So ito po yung wiring connection na single switch with convenience outlet. So isang ilaw at isang convenience outlet. Okay, so on na natin. Okay, so on natin guys. Yan. Yan. So check natin yung ating outlet. Okay. I hope na makita nyo guys. So check natin. Yan. So 236. So patayin natin. Okay, so ayos yung ating wiring connection guys. Okay, so ganyan lang po ang pag-wiring ng isang ilaw at isang convenience outlet. I hope na nasundan nyo po yung ating pag-wiring. Paki-like and share and comment na rin kung may mga katanungan po kayo. At kung bago pa po kayo sa ating YouTube channel, paki-consider na rin po ang pag-subscribe. Paki-hit na rin sa notification bell para updated po kayo sa ating mga gagawin pang mga videos. So ito pang inyong kaibigan, Rakabayan Tech. Hanggang sa muli, paalam!